konti, buksan konti. Okay. Sige, open. Close. Open. Dahan-dahan lang. Close. Yan. Dahan-dahan. Sige pa. Sige. Sige. Close down. Yan na. Yan na pa. Medyo may kahirapan yung ano niya. Dalawang mandible dito. Yung isa lutaw dito. Yung isa naman papasok pag ganun. Parang mahirap i-adjust ng basta-basta. Hindi kagaya mga iba dito na ano na pag dito lang, pag dito lang. Yung last time pong gala po dito, sarap po ng tulog. Marami pong nagbabago sa ano. Kasi ang TMJ nagkakaroon ng migraine, nagkakaroon ng ubong sa tenga. Ako naman parang yung pressure lang po ba, pero yung kirot po wala pa naman pong ganun. Wala pa naman. Opo. Kaya po gusto ko rin pong kaso lang may clicking sound. Opo, pag po ba ngumanga nga nakaka-bother po. I-ice cream yun. Sir, Thank you. obserbahan nyo na lang ha. Opo.